Mga ka-disciple, may mga pagkakataon ba sa buhay mo na pinili mong manahimik kaysa ipaglaban ang sarili mo kahit may karapatan kang magsalita? Yung mas pinili mong gawin ng tama kahit walang makakaalam. Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang mensaheng nagbibigay buhay mula sa Ebanghelyo ngayong araw, December 21, ika-6 na araw ng Misa de Gallo. Ako po si Brother Rai, your digital disciple. Sa Ebanghelyo natin ngayon mula sa Mateo 1:18-24, muli nating nakilala si San Jose, isang lalaking tahimik pero matuwid. Nang malaman niyang si Maria ay nagdadalang tao, may kapangyarihan siyang ilantad ito sa kahiyaan. Pero pinili niyang protektahan si Maria sa tahimik na paraan. Hanggang sa kinausap siya ng anghel sa panaginip, "Huwag kang matakot tanggapin si Maria." Pagkagising ni Jose, ginawa niya ang iniutos ng Panginoon. Walang reklamo, walang paliwanag, walang tanong. Mga ka-disciple, si San Jose ay larawan ng pananampalatayang kumikilos sa katahimikan. Sa mundong maingay at puno ng opinyon, ipinapakita ni Jose na hindi lahat ng kabanalan ay kailangang ipahayag, hindi lahat ng pagsunod ay kailangang i-post, at hindi lahat ng tama ay kailangang ipagtanggol ng malakas. Minsan, ang tunay na pagsunod ay yung patuloy kang gumagawa ng tama, kahit walang pumapalakpak, kahit hindi ka naiintindihan. Sa Misa de Gallo, tinuturuan tayo ni San Jose na ang tiwala sa Diyos ay mas mahalaga kaysa sa paliwanag ng tao. Tanungin natin ang sarili natin, may hinihingi bang Diyos sa akin na tahimik kong iniiwasan dahil mahirap o nakakatakot? Mga ka-disciple, sa ika-6 na araw ng Misa de Gallo, hayaan nating maturuan tayo ni San Jose na maging tahimik pero tapat, hindi perpekto pero masunurin. Kung may pinagdadaanan ka ngayon na hindi mo kailangang ipaliwanag sa lahat, ipagkatiwala mo ito sa Diyos. Kilala ka niya. Ako po si Brother Rai, online for Christ, offline with purpose. God bless.